guys, good evening. Grabe ka. Mapalakpak ka ba? Oo. Ito na yung inaantay ng marami. So, yun. Present ako. Screen. Okay. Rinig niyo ako, guys? Yes. Yep. Oh, yun. Akala ko na wala eh. Biglang tumahimik. So, yun. Okay. So, my topic for today is Svelte introduction. By the way, my name is Dave. I'm a software engineer at consultant at different companies like Indra, Multisys, and yun, meron pa akong ibang mga projects from government and private. And actually, tumigil na ako sa yung full-time work, mostly ng mga project ko, consultancy and work from home. So, my GitHub is John Dave Decano, just like my name, all small caps. And admin for Svelte.js Society, Svelte PH Society. Yan. And I've been coding for 9 years now. So the purpose of this talk is to introduce you with the basic of Svelte.js and introduce you to the advantages of using it, and we'll also compare it to other frameworks such as the mainstream ones. So right now, kung makikita natin yung front-end landscape, the most popular frameworks are Angular.js, React.js, and Vue.js. Frameworks and libraries, actually. So, and I think ang popular dito sa Philippines is number 1 React.js, number 2 Angular.js, then number 3 is Vue.js. Of course, baka sabihin ng iba, hindi, number 1 Angular.js. Well, it's up to you. Opinion ko lang yun. Number 1 right now sa Philippines is React.js, and napakarami ng trabaho na nagsusulputan na gamit is React.js. And right now, we're introducing Svelte.js. It's a radical new approach to building user interfaces. So why is it radical? And right now, kung makikita natin, most of the traditional frameworks, like the mainstream ones like Vue.js and React.js, are doing their works, actually bulk of work on the browser, which means on runtime. And what Svelte does is, first of all, Svelte is a compiler. So all of this works like compilation of HTML, stuff like that, are done during build time with Svelte. So since na built na siya, pag dineploy mo, lesser work for the browser. So
hindi niya pinahihirapan si browser like si Virtual DOM, which is being compiled on the browser at runtime. Okay. So also, instead of using techniques like virtual DOM diffing, Svelte writes codes that surgically updates the DOM when the state of your app changes. Okay? So, what's happening with virtual DOM kasi, when you update something, it's pa-cascade siya mula taas kung saan nangyari yung update, pababa. Yeah. So, ang si Svelte naman, surgically means kung sino lang yung kailangang i-update, di ba? Di ba si Virtual DOM kasi parang HTML siya, di ba? Parang lahat ng mga children niya dadaanan niya. Titingnan niya, magba-virtual DOM diffing siya. Oh, kailangan mo mag-update? Hindi. Kailangan mo mag-update? Hindi. Kailangan mo mag-update? Hindi. Then pagdating dun siya mag-update sa kailangan talagang mag-update na component, which is ang dami po ang kailangan daanan. I'd say since Virtual DOM is on runtime and runtime is like uncontrolled environment, wala kang control diyan kung anong pwedeng mangyari diyan. So maraming chance na pwedeng magkaroon ng bug. Tama? So ang ginagawa ni Svelte is kung ano lang yung kailangang i-update na component or part ng UI mo, yun lang siya. Tatargetin niya yan. Hindi niya kailangan magsimula sa taas, then pababa. Yeah. So traditional frameworks allow you to write declarative state-driven code, but there's a penalty. The browser must do extra work to convert declarative structure into DOM operations using techniques like that it into your frame, budget, and tax garbage collector. So yun nga. Si React.js, state-driven siya. And yung most of the works na ginagawa ni React.js are on runtime sa browser. So ganun, ayun yung pagkakaiba ni Svelte. Kino-compile niya lahat. So pagdating sa browser, wala na halos ginagawang compilation or bulk of work. So mas mabilis siya. And I think si browser first of all, mas gusto niya yung kasi si SvelteJS kino-compile niya into native language, and si browser mas favorite niyang kainin, I'd say, yung native JavaScript codes na kasi only na lang yung wala nang lesser interpretation na para sa kanya, lesser work. So history of SvelteJS. So ang pinaka predecessor niya is Reactive.js, which is and ginawa siya ni Rich Harris. Si Rich Harris si Rich Harris bali graphic editor siya sa New York Times. And ang background niya is philosophy. Nakakatawa nga, 'di ba? It doesn't really matter if you're not a computer science. Actually, nagkaroon pa ng I'm sure somehow yung background niya in philosophy na impluwensyahan rin yung gawa niya sa Svelte. Yeah. Hindi mo kailangan maging computer science graduate para makagawa ka ng ganito kagandang framework. At mas naging maganda pa yung gawa niya. And version 1 was built in 29th of November 2016. Version 2
19th of April 2018, version 3, which is the version right now is 2019. And recently, it was rewritten to TypeScript. So, yon sa mga TypeScripter dyan. Yan. So, right. So, who's using Svelte? Pakita ko lang to. If you go to their website at let's go to svelte.dev. Meron ditong mga logos kung sino yung mga gumagamit na ng Svelte.js. So marami-rami na rin. Chess.com, paborito kong site. And I think wala dito. Philips. And of course, Spotify. Wala pa siguro nakakalam. Spotify is using Svelte. Spotify uses Svelte. Do you? Yeah. And also, Decathlon. FR. Decathlon France at saka Germany. Meron yata dito na ayun. So, another ano pa ba? OLX, mail.ru, madami ng mga marami ng mga website ang nag-a-adapt kay Svelte. Actually, ito pa, meron pang isa. Pakita ko lang. Ayan. IBM. So, si IBM, in-incorporate na nila si Svelte.js sa design system nila, which is yung Carbon design system. Yan. Ginawa na nila sa Svelte. So, expect natin yung mga future na projects ng IBM will be written on Svelte.js. Yan. Yeah. Ganda. Meron silang storybook dito. Kung gusto niyo makita yung mga demos ng mga components nila. Maganda yung pagkagawa. So, next is write less code. All code is buggy. It stands for two reasons. Therefore, that the more code you have to write, the buggier your apps will be. Okay? So, as soon as marami kang sinusulat na code base mo, mas maraming chance na magkaroon. Sabi nga nila, ang pinaka the best na app is yung wala kang nang i-code. Kumbaga, as in wala ka nang i-maintain eh. Yeah. Which is medyo malabo. Build boilerplate free components using languages you already know: HTML, CSS, and JavaScript. First of all, the languages of the web are HTML, CSS, and JavaScript. Diba? Yun naman talaga. Hindi JSX. Hindi kung ano pa man yan. Yeah. So, kasi may mga developers tayo na kaya nga sabi ni Devlin kanina, mas mabilis yung learning curve niya kasi mas kahit alam mo lang HTML, CSS, madali ka makakapag-onboard sa Svelte.js. Kasi yun lang naman yung yun lang yung isusulat mo sa kanya. Makikita natin later sa kung anong itsura ng syntax ni Svelte.js. And JavaScript, yan. Yun lang ang niya. Yun ang language niya. Wala ka nang, kaya mabilis yung learning curve niya. Unti na lang talaga yung kailangan mong matutunan.
And the more code a file contains, the greater the cognitive effort required to understand what is being done. Tama naman. The more the code, lalo na kapag nag-work tayo sa team, so yung ibang codes gawa ng iba or gawa ng mga previous employees, and sometimes mas mahaba pa yung time mong ini-spend para lang intindihin yung code kaysa dun sa biruin mo kailangan mo lang palang baguhin ilang lines lang, isang one-liner lang, pero 'di ba kailangan mo pang intindihin yung pagkarami-raming codes kasi 'di ba interdependent sila sa isa't isa. So, and marami sila in the first place. So kailangan natin hangga't maaari onting code lang isusulat mo para mas madali mo siyang maintindihan. And doon rin mapapag-usapan yung about sa maintainability. Mas madali siyang i-maintain kapag onti lang yung code and madali siyang i-debug. And of course, yung madali siyang i-update. Halimbawa, may bagong update sa language. Onti lang yung code mo, edi onti lang i-update mo. Minsan wala pa kasi hindi naman tinamaan yung mo. Wala namang tinamaan sa update dun sa code base mo. Yeah. So, no virtual DOM. Yan. So Svelte compiles your code to tiny frameworkless vanilla JS. Your app starts fast and stays fast. Yun. So, since na-compiler si Svelte JS, kinocompile niya na agad on build time lahat ng code mo into vanilla JavaScript. So pagdating doon sa browser, pag dineploy mo siya, onti na lang yung trabaho ng browser. Hindi ka na magrereklamo dahil hindi mo na sisisihin si Chrome kung bakit mabagal yung yung browser experience mo. Kung hindi mo na mas mabilis na talaga yung app mo. And since virtual i-stress out ko lang, since virtual DOM is runtime, so binibuild si virtual DOM in runtime, and on runtime, hindi mo siya control. Kumbaga, yung maraming pwedeng mangyari. Pwede kang mawala ng internet or something like that. O kaya nagkakaroon kasi ng kaya nagkakaroon ng mga weird bugs na hindi mo na akalain na mangyayari dahil binibuild mo sa runtime yung code. So, si Svelte, mas biruin mo, kinompile mo na siya at the same time, si Svelte ngayon is written on TypeScript. Diba? Sobrang ganda talaga. Mas lesser chance na magkaroon ng bugs. Kasi compile na siya and pwede mo siyang gawin sa TypeScript. Yeah. And napansin ko rin sa virtual DOM is since dahil sa DOM diffing, dinadaanan niya lahat ng mga lahat ng mga components until ma-reach niya yung component na kailangan talaga mag-update. So the more na marami kang daanan, the more na chance na magkaroon ng bug or anything na hindi magandang mangyari sa app mo or sa code mo. Yeah. Kasi
instead na, let's say, meron kang limang component, tapos, kailangan niya pandaanan, kailangan niya munang tanungin lahat ng 4 na component kung, kailangan mo mag-update, kailangan niyo munang mag-diff kada isa. So, hirapan mo sila kada isa. Yeah. So, paano pag may ano dun? May problema pala dun. May bug pala dun. Yeah. And, yun. So, truly reactive. So, with Svelte.js, no more complex state management libraries like Redux or Vuex. Svelte brings reactivity to JavaScript itself. So, Svelte is actually using this feature, labeled statements. It's yan. So, kay Svelte, kapag minark mo na yung yung statement mo na neto, pinrefix mo siya neto, $sign: ibig sabihin reactive siya. And itong $sign: na to is pala siya, native pala siya. Hindi lang natin na-oversee lang natin. Kasi hindi natin masyadong nagagamit. Masyado tayong focus doon talaga sa mga framework na ginagamit natin. So, yung mga native na features, minsan hindi natin nalalaman. So, meron palang ganito. So, papakita ko later on kung paano siya nag-work kay Svelte.js, kung paano siya ini-implement ng Svelte.js. Yan. So, okay. So, basic features. Didemo ko lang yung mga basic features na meron si Svelte.js. First is yung let's start with this Hello World application. So, kung makita nyo, yung file extension niya is just .svelte. Then, the way you declare your JavaScript is just inside a script tag. Just like this one. Diba? Kung wala nang ibang language, HTML, CSS, and JavaScript. Yun lang yung mangyayari dito. Wala nang JSX. So, mas madali siyang aralin talaga. Tama yung sabi ni Devlin kanina. Mas madali siyang aralin. So, yun. So, pag nag-declare ka ng variable, just use let x1 next is dynamic attributes. Yeah. So, halimbawa, ang variable name mo is src, then ang attribute name is src din. Pwede siyang ganito na lang, shorthand siya. Yan. Tapos yung alt, dito naman sa alt, pwede mong interpolate na lang na ganito. Name, dancing. So, pagdating naman sa styling, ganito lang siya kadali. Yan. And kahit i-declare mo na letter P dito, hindi niya maapektuhan yung global scope. Local scope lang tong na to. Tong P na to. So, mas siya, mas self-contained siya. So, expand. Declare tayo ng expand dito. Hello. Color. Red. Yeah.
Ganun lang siya kadali. Nested components. So, same with other frameworks. Yan. Name mo lang siya as ano, lagyan mo lang siya ng content. Kahit text lang. Yan. Kahit text lang. Nested.svel, tapos import mo lang siya na ganito. Then, ito lang siya. Yan. Ganun lang siya kadali. Sa HTML tags. Yan. If your background is React.js, meron silang dangerously just aganda. Dangerously set inner HTML para i-render yung HTML mo. So, ito. The way na gawin mo siya sa Svelte is lalagyan mo lang ng @html. @html, then yung string. Tapos i-render na siya as HTML. Subukan natin yung gano'n. Alert. Yan, hindi siya unterminated alert. Ano yung unterminated to? Well, yeah, okay. Anyways, ito naman yung kanina, yung sa reactive. So, kapag dineclare mo na siya as let, yan. Actually, well, reacted na rin siya. Yan. Count x equals I know. Pero, pwede mo siyang gawin ganito. Let's say, letter Y. Y is equal to X plus count. Yeah. Gumawa ka ng isang variable na nagde-derive from X and plus count. So, okay. Yeah. So, ang Y value is so yan, parang siya, parang kumbaga sa observable or sa MobX or sa Angular, tawag nila dito computed value, na ang variable ng Y is the computed value of X plus and count. X plus count. Yan. Computed value. Yan. Then, meron din sa Svelte.js ng reactive declaration, palang niya. Yan, ang tawag sa kanya. Yan. Yeah. So, si count, si double is equal to computed value of count times 2. Yan. Yeah. And pwede rin reactive statement.
So, pwede rin if gawin mong reactive gawing reactive yung if-else statement. So, if count is if count is greater than 10, then alert count is dangerously high. Okay. Testing na yun. Yan, yeah. Pwede rin siya na actually hindi lang if-else statement, pwede rin ibang function. Halimbawa, meron kang function na function console me. Console.log. Yung pasa natin si count. Console me. Makikita nyo dito sa console. Hindi lang ayan, console siya. Yeah. So hindi lang if-else statement ang pwede. Pwede rin yung mismong function. Hindi ko lang alam kung pwede yung switch. Hindi ko pa nasusubukan. I think possible. Yan. Then declaring props. So for example, meron kang component na nested.svelte. The way you declare a prop is by declaring export let then the prop name. Yan. Then pag in-import mo siya, pinasa mo yung prop, the name of the prop is answer, for example. Yan. 42. Then ayun nga, i-render niya 42. Ganun lang siya. So ayan. So meron din default value ng prop. Iba kanina ganito lang siya. Ayan. Pag default value, pag hindi ipinasa yung dito sa pangalawa, hindi pinasa yung prop na answer, define siya. So gagamitin niya yung default value. Then spread props meron din, just like other frameworks. Ayan. Yung spread niya lang. Ayan. Ito. Then if else, so we have, and yun lang siya kadali. Meron lang siyang pound sign, then yung if, then iti-terminate mo lang siya with this curly braces, then forward slash. Yan. If else, and pag mag-for each ka, each things as thing. For example, given yung things is an array, yan. I-assign niya sa variable na thing, then yan, pinasa na siya as prop. Itong isa sa pinaka-cool na feature ni Svelte is yung await block. So, yung await block is ilalagay mo lang yung promise sa isang variable, sa isang reactive variable. Actually kahit i-declare mo lang na let sa Svelte, na siya, reactive na siya. So, nilagay siya sa yung promise, ang value niya is promise, which is ito, yung async function. Then, yun. Declare mo lang siya dito. And await for the promise. Yan. Tapos yung, yan, i-render yung value niya dito.
Pag nagkaroon naman ng error, yan. Then, ano pa ba? Component life cycle. Ayan. So, si Svelte, madali lang yung implementation niya. On mount, on destroy, before update, and tick. Usually, ginagamit ko lang on mount at saka, actually, most of the time, on mount eh. Bihira na akong gumagamit ng on destroy. Di ba sa React.js, ginagamit natin yung on destroy para i-clean up yung mga, mag-clean up ng mga event handlers para maiwasan yung memory leak. Ang kagandahan kasi kay Svelte.js na inaano nyo na agad, auto clean up siya. Kahit pero ano pa rin, may kahit kahit auto clean up siya, mo pa rin, maging aware ka pa rin na maging maingat ka pa rin. Yung mga ganito na yan. Usually, sa React.js, kada render yan, nag-trigger, nag-call yan ng new function. New function yan. Itong na to. Ito yung sa mga pagkakamali ko nung gumamit ako before ng React.js na nagde-declare ako ng function sa component, which is mali kasi kada render yan nag-allocate yan ng memory para dito sa new function na to. So, pwede siyang kakaroon siya ng memory leak. So, ito yung yung async await, nasan ba? Yung component life cycle. On destroy kapag pagpalabas na yung mo. May pang-clear siya ng interval. Pag hindi mo siya kasi i-clear interval, hindi mag-garbage collect yung yung component mo or yung DOM na ginawa ng component mo. Hindi mo garbage collect. Kasi nakikita ni garbage collection, tumatakbo pa rin si set interval. Hindi ko siya kasi tumatakbo pa siya. Hindi ko siya garbage collect. Tapos, ayun na. May ipon siya sa sa memory heap mo. Tapos, I think, yun lang siguro. So, maraming cool features si Svelte.js na pwede nyo pang explore. Yun lang siguro yung maipe-present ko for tonight. And, ang tanong is, paano ba gumawa since we're collaborating with PWA Pilipinas, ang tanong is, paano ba gumawa ng PWA apps kay Svelte.js? I would like to introduce this framework called Framework 7. They have support for Svelte.js. Yan. So, kapag gusto nyo gumawa ng mobile app for both platforms like iOS and Android, and also desktop apps and PWA apps. Yan. You could use Framework 7. So they have support for, actually not only React, they have support for Vue.js, vanilla JavaScript, and React.js, and of course Svelte.js. Yan. So to get started with Framework 7, just install it globally by running this code, Framework CLI npm install Framework 7 CLI Cordova -G, sabihin global.
Then Framework 7, Create UI. Didemo ko lang kung anong itsura niya. Kapag niran mo tong command na to, Framework 7, Create. Naran ko na siya before, so i-open ko na lang yung browser. Ayan, ayun. Ayan na siyang It's 9 o'clock. parang Vue.js 3. Meron siyang browser meron siyang browser app na pang-create ng boilerplate mo, ng application mo. So, pag click mo ng create app, so it's gonna ask you if you wanna build a simple web app, PWA, and which is yung gusto natin, then Svelte.js. So, then create. Yan. Hindi ko siya i-create dito kasi gusto ko lang i-demo. Gusto ko lang pakita kung paano gumawa ng PWA. Kung paano yung kung saan kayo mag-start kumbaga sa paggawa ng PWA apps sa Svelte.js. Yan. Using Framework 7. So, yan. I think yun lang. Just in case may question kayo, paki-comment lang. Thank you so much. Ayan. Does Svelte support SCSS? Sabi ni Ivan Gray. Yes. Actually, mas madali lang yung implementation niya compared sa sa ibang framework. Meron ng existing template. Ayan. Meron ng existing template na may support na agad sa sa SCSS. Or pwede kayong mag-start from scratch from default is built template, then install nyo lang yung mga yung mga preprocessors niya like Node SAS, then ito built preprocess, then yun lang actually built preprocess and Node SAS lang install nyo, then dun sa rollup.config add nyo lang to, then yun may support na kayo ng SCSS. Kailangan nyo lang lagyan ng itong annotation na to, itong attribute na to, type text SCSS. Yan. Ganun lang siya kadali. Next. Sobrang line pa na. May question pa ba? Wala. More on lang to. Parang observation niya. Ayan. Yan. Sobrang light daw ng Svelte. Yes, sobrang light. Kasi, ayun nga, wala siyang wala siyang build time dependencies. Kumbaga, lahat ng trabaho na usually ginagawa na sa browser ng mga mainstream na framework like React.js, tinanggal ni Svelte yun kasi kinumpile niya na lahat. So, mas browser friendly siya, I'd say. Okay. So, if may tanong sila pa and gusto nila kayo ma-reach, paano nila kayo ma-contact or may GitHub ba kayo or something? So, ang GitHub ko lang is github.com/JohnDaveDecano. So, yan. Okay. So, wait. May question pa? Vue.js released its version 3. How about Svelte roadmap? Ano bang nila ngayon? Actually, I'd say isa sa mga roadmap nila
sa mga roadmap siguro nila na nangyari recently is yung yung support for TypeScript, which is magandang nangyari. Magandang step towards the future. Siguro, honestly, hindi ko pa nakikita lahat ng roadmaps nila, pero I think magiging magandang labanan to pagdating sa front-end. And nakikita ko na marami nang nag-a-adapt sa hindi man dito sa Pilipinas. Medyo sikat pa rin kasi yung mga mainstream dito sa Pilipinas. I think sa Europe, pero mo yung Spotify gumagamit na rin ng Svelte saka IBM. I think magandang pangitain yun para dun sa framework. Diba? So, may humabol pang questions. Ito si Mick. Ma-advise ba niyo ito sa nagamitin sa web applications like online registration systems? Siyempre naman. Kasi for example, for example, gumagawa kayo ng web application and onti na lang yung time nyo. Yeah. Gaya nga yung sabi ni Devlin, mabilis, mas maliit ang learning curve pagdating sa Svelte kasi it's just using the technologies that you already know. Hindi mo na kailangan mag-aral ng iba pang syntaxes or languages. Ito na, HTML, CSS, and JavaScript. Yeah. And napansin ko rin sa mga projects ko, I've been using Svelte for my project. And ang ginagawa namin, bumibili lang kami sa Team Forest ng admin templates. And ang dali lang namin na i-integrate. Diba? And yung mga, di ba usually mga binibili mong templates sa Team Forest, may mga built-in na mga components like graph, kung ano-ano mga ini-install nila. And luckily kay Svelte.js, gumagana yun kahit jQuery pa yun. Kahit pagsamahin mo si jQuery at sa Svelte, gagana pa rin yun. Yun. Ito pa isa. When to consider Svelte over React? Now. Act now. Before it's too late. Kasi ayun nga, before it's too late, I mean, kapag hindi pa ganun kalaki yung application nyo, yun na. Kasi, tanggalin nyo na yung trabaho sa browser. Huwag nyo nang pahirapan yung browser. Yun lang naman yun eh. Diba? I-compile nyo na. Yun lang. Ayun. So, thank you po, no, Sir Dave. So, for sure, maraming naging interesadong gumawa ng Svelte na web apps. Oo. I used to be a salesman. Yeah, One of the first ways sila eh. Ito pa, may isang habol natin to. Vue.js versus Svelte. I think okay din si Vue.js. I think ang advantage lang ni Svelte kay Vue.js yung the fact na it's the fact that your code is being compiled. So mas mabilis siya sa browser kumpara sa Vue.js. And maganda pa rin si Vue.js kasi ayun nga, nandun pa rin yung benefit niya na kapag halimbawa meron kang template na binili sa hindi mo na kailangang i-rename lahat ng class